Say, kumauna ako kay may dara. Makain ka ba? Uy! Wala na. Wala na ha. Biri. Baru pa naman. Wala na no. Lakit. Sayaw nga, yaw, pagpagay ba? Lakit. Sayaw nga, yaw, pagpagay ba? Hindi. Nakita. Ano, oy? Wala na no. Wala na no. Nang biyot na. Dahil sa sumbong na ito, makakausap natin sa kabilang linyang anak ni Nanay Jovi Espares. Opo, nakausap mo na ba itong nanay mo na dahil sa ipinadala niya sa iyo na sumbong na ito? Hindi ko pa po nakausap siya. Opo, sino ba yung nagsumbong sa inyo, ma'am? Dahil regarding dito sa nakuhanan ng video. Yung nagsumbong po sa akin, yung kapatid ko po na si Rose. Okay. Ito bang insidenteng ganito, ma'am, matagal na talagang ginagawa ng tatay mo sa nanay mo? Opo, matagal na po niya yung ginagawa sa amin mula po nung mga maliliit pa po kami. Opo. Nung mga oras na yun, ma'am, sino daw yung kumukuha ng video? Sino yun? Kapatid mo ho ba? Opo, kapatid ko po yun. Anong pangalan niya, ma'am? Nasa Pinamalatikan po. Babae po ito, ma'am. Opo, babae po. Si Rose Almohela po. Opo, bakit hindi niya nagawang tulungan man lang yung nanay mo or sitahin itong tatay mo? Natatakot po kasi siya sa tatay namin. Matapang po kasi yun. Ibig sabihin, ano ba itong nararamdaman ng nanay mo? Meron ba siyang sakit? Kung bakit gano'n na lang yung pagtrato ng tatay mo sa kanya? Nagkaroon po kasi siya ng Alzheimer po, yung pagkakalimot po niya. Okay. Nung mga oras na yun, ma'am, bakit nandun yung nanay mo? Ano yung pangyaring yun? Kinuha lang nung tatay mo doon sa area, itong nanay mo. Opo, kasi po na pumunta po siya doon kasi yun din po yung naaalala niya yung bahay na dating bahay po nila. Okay. Ito bang sakit ng nanay nyo ay napatingnan nyo ba sa doktor? Tapos ano daw yung diagnosis nito ng doktor regarding po dito sa kalagayan ng nanay mo? Napatingnan na po nila yan, yung kapatid ko po kasi yung nagsama sa doktor. Ano daw yung sabi ng doktor, ma'am, sa kalagayan ng nanay mo? Nagkasakit po kasi siya ng pneumonia po, tapos ginamot na po yun, magaling na po. Baka yung pagkakalimutin niya po, Alzheimer po. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, talagang makakalimutin na itong nanay mo. Kaya palaging pumupunta doon sa lugar na yon. Ano daw yung ginagawa niya doon, ma'am? Andun po kasi yung kapatid ko, andun sa kapitbahay lang po ng bahay nila mamay noon. Okay. So ngayon, ma'am, meron ba siyang iniinom na gamot araw-araw, itong nanay mo? Wala na po. Okay. Bukod sa yung tatay, ma'am, sino pa ang naasahan ng mama mo dun sa, kumbaga, sino pa yung naasahan na mag-alaga sa kanya sa araw-araw? Wala po. Yung tatay ko lang po yung nag-aalaga kasi po yung kapatid ko po, may mga anak din po siya. Kumbaga, meron ng kanya-kanyang pamilya. Opo. Ilan ba kayong magkakapatid, ma'am? Bali, ano po, 3 po yung sa una ni mamay, tapos 6 po kami. Okay. So, ilan yung nasa Masbate, malapit sa iyong magulang? Yung nasa Masbate po, bunso po yun. Opo, nag-iisa lang po. Opo, sa tuwing sinasaktan po itong nanay nyo, ano po yung ginagawa nyo, ma'am? Sinasabihan nyo ba itong tatay nyo? Hindi po namin kasi mapagsabihan kasi natatakot po kami. Talagang matapang itong tatay nyo, ma'am, simula nung bata pa kayo. Opo. Binuhusan niya nga po yung nanay ko dati nung maliit pa, yung katas ng nyog, yung tuba po. Okay. Binuhos niya po yun sa ulo ng nanay ko, tapos pag binubugbog po yung kuya ko, yung nanay ko po yung naharang, Opo. kaya nabubugbog din po yung nanay ko. Okay. Maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, kailan nagsimula or tamaan ito ng sakit na Alzheimer itong nanay nyo? Nung nakaraan lang po, nakaraan taon po.
Base sa yung sa impormasyon ma'am sa'yo, saan kaya nakuha itong sakit ng nanay mo? Maaari bang Kasi sa po sa akin, kasi po lagi pong nambubugbog si tatay, lagi po siyang naglalasing, nambababae din po siya dati. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, sa pagkakakwento mo, talagang meron din na naging dahilan itong pagiging matapang ng tatay nyo at mapanakit dahil nakuha nitong sakit ng nanay nyo. Opo. So, ngayon, ma'am, ano po yung plano nyo dito sa nanay nyo, ma'am? Gusto ko po sana yung nanay namin kunin. Tapos, dyan na lang tumira sa'yo sa Cavite. Opo. Okay. Kung in case na makuha mo itong nanay nyo, ma'am, sino ang magbabantay nito? Ako po, kasi nasa bahay lang naman po ako. Okay. Nung nakita mo, ma'am, yung video, ano po yung naramdaman mo? Naiyak po ako, tapos yung ko po, yung dibdib ko po parang nadudurog. Kumbaga naawa ka na, ma'am, sa kalagayan ng nanay mo sa kamay ng tatay mo. Opo. Dahil ramdam ko po yung sakit po, yung pagsipa niya po at saka yung pagpalo po ng sanga ng bayabas, sobrang sakit po nun. Opo, nung bangyaring yung ma'am, nakausap nyo ba itong tatay nyo na ipaliwanag sa kanya na meron na talagang sakit itong nanay nyo tapos ginagawa pa nung mga pananakit? Yung katwiran po kasi ng tatay ko, lagi daw po kasing naalis yung mama ko. Kaya nahihirapan na daw po siya kung saan daw po siya nahanap kay mamay, kaya pinapalo niya po. Kumbaga yung dating ginagawa sa inyo nung mga bata kayo, ma'am, ginagawa na dito sa nanay mo. Opo. Bakit mo naisipan na i-upload yung video dito sa Facebook or sa social media? Para po, pinost ko po yung video para makahingi po ako ng tulong. Online po kasi hindi po ako makauwi dahil sa kakulangan po ng financial namin. Opo. Sige, ma'am, standby ka lang po, ma'am. Para sa reklamo ito, nakipag-ugnayan agad kami sa tanggapan ng barangay Pinamalatikan, Mobo Masbate. At makakausap natin ngayon si Kapitan Adam Sampaga. Magandang hapon po, Kap. Magandang hapon po, sir. Kap, ito bang insidente,